Hello mga ka-Farm Diaries. Magandang araw sa ating lahat. Ang journey naming mag-asawa ay mag-uumpisa nang dumating siya galing sa ibang bansa. Samahan niyo ako guys, sunduin natin siya sa airport. Philippine Airlines welcomes you to Tacloban. Local time 43 minutes past the hour of 5 in the afternoon, and we are pleased to inform you we've arrived earlier than scheduled. The date today is 25th of June 2026 on a Thursday. Gotila. Tatawid kami ng ano. Punta kami dito sa motor trade. Punta kami sa motor trade guys. Kasama ko ang pinsan ko at si Mister. Yan, si pinsan ko.
Yan si Mister. Ito. Saan na yung napunta yun? May ito yung ikatalo. Pero spot kasi. Ha? Spot kasi. So, baga, kasi panginanuwa daw niyan. Bahay ko. Ni. 99,395. Ako pa kaya namin kung banyo. May parang natira din yung edit ko. Pero kung matuto din ang pwede mo ito, hindi. Wala edit. Ito yung kinuha namin Kawasaki Barako. Ribbon cutting. Sama muna kami ng pinsan ko. Siya magdadrive papunta sa baryo. Kasi medyo hindi na sanay yung mister ko mag-drive ng motor. 16 years siyang hindi nakahawak ng motor. Pinsan ko muna magdadrive. Okay na. Paalis na kami. Ito ng mister ko at pinsan ko ang sasakay sa motor. Yan, sila lang sasakay. Okay. Sige, makat na ako.